Sir, update lang po kami dun sa status ni Secretary Joto po. Ano po instructions ni Speaker Arroyo po? Paparesto ko siya or invited siya ulit sa next hearing? Status niya, duwag pa rin. Ayaw pa rin humarap. Siguro simple yung loy ko na lang. Kung isang tao wala namang tinatango, kaharap at kaharap ka eh. Pang-anim na to eh. Siguro iba na ibig sabihin. Kagabi, game na game. Kanina umaga, dapat daw, bigay mo sa kanya yung tanong. Hindi mo na maintindihan. So, siguro mas malaki pa yung sira na abuti niya kung patuloy na siyang tumakbo ng tumakbo. Siguro, pwede siya ilipat sa sports commission na lang para magtatakbo na lang siya ron. Mukhang hindi niya trabaho o budget management. Pero sir, kanina po sa hearing sabi niyo content pa rin siya. So paano ba? Ipapares na ba siya, sir? Huwag na. Baka maawa pa kayo.